pakuluan lang natin ng konti. Tapos, okay. Na siya. Pero Sana all. 3-in-1, tahong, shrimp, and pusit. Pinagsamang anghang. sarap. Tamis ang hap. Sana Masarap all new din da- inventor. Tita, ba't walang ang Sprite ganun? Hindi mo? Appendix. Pumapasok sa appendix yan eh. Sana all. Yan. Mahirap matunaw. Sarap. Tanggal na ng Emma, bawasan naman yun. Ikaw. Anghang. Ang hangating daw yung pagkain. 3-in-1. Babalik ata ako ng number 34. 32 ako. Hindi ako Ito naman, no, ulam niya. It's our best recipe. Ultra